I just on my neck. Hey guys, it's Gin. Kakatapos ko lang maligo and let's see kung anong mangyayari this week. Guys, outfit reveal. Mukha akong highlighter. Hey guys, for today's episode ay magluluto tayo. Sige, nagkakamali ng channel. Ito pa rin yung channel ko pero magluluto tayo dahil gusto natin maging productive at gutom tayo. So, ang lulutuin natin ay chicken from Magnolia. Ang kailangan natin ay chicken, of course, oil, and kawali. So, papainitin ko muna itong kawali. So, ito yung chicken na may flavor. I think, ito. Wala nakalagay. Basta chicken siya na may protein. Medyo mainit na yung pan. Maglagay na tayo ng tubig. Nakakaramdam ako ng may tatalsik mamaya. But parang yung feeling ko, mas may laman tong vlog na to kumpara dun sa previous vlog ko. Pero panoorin niyo pa rin. Basta lalagay ko yung link below. Panoorin niyo. Let's place the chicken. Hindi siya tumalsik. Ang bango guys, nakakatuwa. Ang may vanilla na dito. Hey guys, dito na yung isa. Luto na guys. Let's eat. Chop. Chop. Hello. Dali na,
ko lang maligo and paalis na kami. Hey guys, so paalis na kami. Magpapa-check up lang si mama and sasamahan ko siya. And baka magbabakuna na ako later. Outfit check. Shirt is from H&M. Pants is from Uka and shoes is from Adidas. Moderna first dose. Na malalim din ako 3. 1, 2, 3. Okay na. Hey guys, kakatapos ko lang magpa-vaccine and waiting for second dose na lang ako. And nagpagupit ako, short ay vaccine update after an hour. Wala pa naman akong nararamdaman so far. So good. Hey guys, I think I'll end today's vlog here. Thank you so much for watching. See you on my next vlog. Please subscribe. Bye!